Yan ang nanas ko sa talambuhay ko no sa ikas. Hindi ko na yun. Ito ang magkakaitan. Today, we're playing People Playground, but with all the Teen Titans! Wait, really? No way! Ingay mo naman, Be. Oh yeah, Beast Boy, in this game, we're able to build our own crazy maps and spawn the Teen Titans and make them fight each other! So check this out, Beast Boy, this is People Playground, and as you can see, we have all the Teen Titans on the side up here, and if I go click on me and spawn him in, boom, look, it's me! Oh my goodness, it's you! It's literally you! And look, I can get my hand and fly like Superman! Do-do-do-do-do-do. Well, finally you see someone else instead of Batman. Oh, and oh, I think I hurt my foot. Ouchie, ouchie, ouchie. No, you don't! That's disgusting! I did not poop, but also, Beast Boy, look, you're in the game too! Oh, that's me! That's me! Let me play you like Superman, please! Beast Boy, stop hitting me. Seriously, stop it. I'm not hitting you, I'm just poking your nose. Okay, Beast Boy, here, you wanna fly like Superman? Fly like Superman. But make me fly, please. Okay, I'm getting too dizzy, Beast Boy. You need to slow down, calm Put down. me slowly down. And there you go, you're back on the ground. Okay, that's super cool. Hey, wait a second. Can I see how Raven looks? Oh, Raven? Yeah, she is right here. Oh, hello, Raven. Wait, Raven? Why is Raven touching me? Mary. I do not know. Okay, Raven, you need to calm down. You know what? Here, I have an idea, Beast Boy. Look, Starfire's here. Oh, I never get bites touching your buns. Starfire, stop touching my buns. That's funny. But wait, we're missing Cyborg. And look, he's here. Whoa, he's really big. Well, it honestly makes sense. He's pretty tall. And don't make me poke your nose. Wait, he's hitting my head. Stop it, Cyborg, stop it. He's petting you. What? I'm not a dog. And wait, why am I bowing down to Cyborg? Get up. What else can we do in this game, Robin? Well, as you can see, there's a ton of different things. Like there's a bunch of weapons, there's a bunch of Shut vehicles, out, Mary. and also there's some crazy other superheroes you can spawn into. Oh my goodness, that's super cool. But wait, did I see a tick? Oh my goodness, that's the Joker! Look at the Joker! Get him, Robin! Boom! Oh, he has his foot in my I leg. think the Joker is 34 literally stepping million on you. viewers. That's literally embarrassing. No, I don't want to help you. That's Oo. Boom! Okay, you know what? If you're not gonna help me, I'm just gonna spawn I-akyat mo to dun. Dali, ipa-charge mo kay Kuya. Dali. Ay, kay Papa. Nandun yung charger sa taas. I think it destroyed every single person in Para the may, game. may gamitin ka mamaya. Robin. Okay, what else can we do? I see we can spawn a bicycle. Oh, we could. Here, wait. Let's spawn a bicycle. First, let's clean up everything. All right, here. Let's spawn a bicycle, and then we can bring in Beast Boy to ride the bicycle. Can I ride the bicycle? I learned how to ride it without training wheels. Okay, sure, Beast Boy. Here, try sitting on it, and here we go. Let's go, Beast Boy. You got this. Whee! Oh yeah! Okay, Beast Boy. While you're driving that, I'm gonna get my Batmobile. Wait, Batmobile? Watch out, Beast Boy. The Batmobile's coming. Oh, and Beast Boy's gone. Hey, that wasn't nice. It's fine, Beast Boy. We can bring you back. Look, you're back. I'm just not the same. Wait, Ay, Beast Boy, I have doon an mo idea. na, Look, i-charge we can eh. make you and Raven go on a dinner date. We're gonna Kulit get mo a talaga, table. Jay. A dinner date? Doon mo na i-charge yan. We haven't been in a date Doon in kay a long Kuya. time. Sa higaan ni Kuya. Dali. Okay, training is important, but also Training. now we need some chairs to make you sit down. All right, Beast Boy, this is your dinner date. Now, what do you want to do? Sige, pag ikaw na ano dyan. Dinner, of course, like Kulit ka talaga. Oh, wait, we need food. Okay, wait, we should get some food here. Let's see. Food. There's no food. Maybe, something else? You guys can eat kryptonite. Yeah, you're right. It's not a good idea. Wait, wait. We can spawn in my battery. Kutsi. Anong kutsi?
kumain ikaw. Nandun ang ulam mo sa kaldero ah. Para naman laklak pag ikay nagkasakit. Malak ka dyan. Hi, sis JJJ. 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 Good evening, sis Jeneline. Kapag nakita yung message mo, maya na busy pa me. Oo, mamaya ko i-check. Mamaya ko i-check. Pagkatas ko dito. Gawa ako kasi nag-deliver kanina. Baka mag-chat bukas yung isa kong dinideliver. Kakaunti na lang yung nandito sa rep. Close to you. Ama, kuya kutsi. Ano kutsi? Kuya kutsi, taga daw. Po. Ano? Kuya kutsi, dapat. Bakit? Anong ginawa ni Kuya? Saan nilagay? Kuya. Saan nilagay ni Kuya? Dami ngam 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 ngam. Ano yun? Wish this coming on my love. Mahina, signal ko, panay ikot. Ay, matulog ka ng maaga daw. Huwag ka daw muna mag-whitey. Matulog ka munang maaga. Si Wi-Fi na ang mag-a-adjust kasi lagi ka daw puyat. Yung isa dyan, tawa-tawa lang oh. Ayaw umimik, tawa-tawa lang yung isa dyan.
Tulog ka na daw ng maaga. Huwag ka muna mag-whitey. Okay? Okay? May nasipin mo. Marunong ka na? Sige nga. Hindi ako pa. Marunong ka na. Sige nga. Yung Let's mahaba. open, please. Mamaya. Ah! Sige. Ah! Sige nga, ikaw na. Tapos tayo gagawang chocolate na. Popsicle. Chocolate ng Popsicle. Ice cream. ice cream. Opo, walang space. Walang face. Space. Face. Anong space? Space. Face. Space. Face. Yes. Nga nga nga. Nga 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 nga. Nga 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 nga. Daima? Ito daima ba? Ito daima ba? Hindi nga. Ipasok si ate ah. Niloloko niya ako eh. Wala. Saan? Wala naman eh. Kanina. Niloloko niya ako eh. Sa kabila. Kanino kay Sir Ehem? Ehem. Wala naman eh. Kanino? Ayan, Nay. Wala kasing notification. Kanino ba? Baga. Ay, na. Hindi ko mahanap kung kanino eh. Ayaw mo sabihin kung kanino eh. Wala nga notification. Ayan mo na. Absent mo na. L1, 2, 3. Kukulamin kita. Niloloko mo ako. Anong piece? Walang piece. Guguntingin ka. Shout out, Sir Heaven's Hope. Happy Philippines. Good evening, sir. Ikaw din pala yung 1, 2, 3 na yan. Dami mong ninja, kulits. Hindi ka nalilito dyan. Guys, please support Sir Heaven's Hope. Blank. Is the paay is that alright? Sabi ko, wag mong idiretso dyan sa platuhan yung pagkahugas mo. Kulit mo talaga. Ito nang kailangan niyang patiktikin muna yung mga bago ilagay.
Sina? Sina? Ikaw ang tinututukan ko, kulits ka talaga. Shout out, Trix. Thank you. Thank you for coming. Salamat sa pagsilip. Naalala ko, hindi ko nga pala na-update ko kan mo ngayong araw. Kaya nag-live na lang ako. Sayang naman, bababa na naman yung watch hour ko. Saan na yung Kuya Pachi? Ulits, mas malaki pa yata ang watch hour mo kaysa sa akin. Bebe, huwag mong laruin. Bebe naman, makulit ganyan para ako'y mabilis matapos. Wala ba kayo matambayang dalawa? Wala kayong matambayan? No. What? This is slow. Bakit ka na doon sa papa mo? Mag-aircon si Papa Be. May lagnat si Papa Be. Papa. I don't want my icon. Hindi nga. At may lagnat si Papa. Hot si Papa. Hot. I can fly. I believe I can touch the sky. Dito sa'yo, ayaw mo ba? Mama, I want to eat hot dogs. Ha? Kakakain mo lang. Nag-hotdog ka na, lagot ka. Magagalit na naman sa akin si Papa. Hala, ako eat ng hot dogs na Papa. Kaya nga, hindi si Papa, lagot ka. Mama, ako extra eat nama. Kakakain mo lang ah. Grabe ka naman. Hungry ka na naman agad. Wala pang 30 minutes tayo kumain eh. Papa lang. Hungry ka na naman. Bilisan mo yung rep. Sara mo yan. Ay, huwag siya. Hindi pa yan maubos. Small lang. Oh. Ma! Kuha ka sa taas pamunas. Kuha ka dun. Towel. Sabi mo, kuya.
Akin na. Tututo ka ng kumain ng paninda ko, ha? Dati, ayaw mo ng mga tinitinda ko, Jay. Nice. Sis Janalyn, marunong ka magpulboron? Sis, marunong ka magpulboron? Dumating na yung binili kong panghulma ng pulboron. Tapos, plastic. Ano sis? Sarap! Oh, Sabi ko, kung marunong kang gumawa ng pulboron. No, JM. sarap. Marunong kang gumawa ng pulboron. Nagugas ka. Hugas? Sino hugas? Siya. Masipag siya maghugas. Ay, the look in your eyes. Sana ay hindi. Ang likot mo, pe. Hindi ko naintindihan masyado. No, na.
Galing, marunong ka na magsipol ah. Pag nasa probinsya, parang hindi na ata tayo makakauwi. Maganyan ka pag nagsasaranggola ka. Ano ba ingredient? Mama, ito tapat. Alam ko na ang sagot. Alam ko yung kasabot. Hindi ka marunong, hindi mo alam ingredients. Close na Tita Jing. Alam ko kasi marunong lang ako kumain. Halata nga. Ang napanood ko kasi harina, tapos asukal, gatas, yun lang, margarine. Ayun ang mga ingredients niya. Nagtatry muna ako kasi lulutuin yung harina nun eh. Try ko bukas. Meron na ako niyang harina eh. Ay, wala pala akong margarine. Hindi ako nakabili kanina. Taga-tikim lang alam mo. Pwede kasi yung i-ano ko sa tindahan. Dito may tindahan dito sa amin. Aalokin ko sila magbenta. Basta may gatas yan. Gatas, margarine, tapos asukal, harina. Ayun yung napanood ko ha. Isod naman, Ben. Nakasiksik naman tong aking assistant. Fireworks na kupele. Nakatibig. Ay, ano yun? Ako, JM. Gitatak ka na dyan sa ice candy niyan. Kainin mo na. Igatin mo kasi. Mami! Ice candy nga, di pa ako makagawa-gawa. Mami, mama! Kainin mo na kasi. Ano ba naman tayo, hindi marunong kumain ng ice candy. Sipsipin mo, dali. Oh. Ala. Hindi marunong kumain ng ice candy itong isang lamig daw, alangan. Tamong nag-yellow yun eh. Gagawa nga ako nun para, oo nga, gumawa ka pa kahit pang inyo lang. Habang mura ang mangga, mura kaya ang mangga ngayon. Doon ka na sa sopabi. Yes! Ay, naku, matapon yan. Sipsipin mo na yan. Ang sikip dito eh. Sikipagsiksikan sa pa. Gawa ka na habang mura ang mangga.
Si Christy nagtanong na din sa akin kung paano gumawa. Kung Mami! ano siya gagawa. Ramix juice! May nagdadala sa akin yung pulburon. Dati isang balot, 180. Ang sarap, may mani, pana, dinuro. Oo, tapos yung... Isa naman, B. Ang kulit naman ito. Yung ano, parang cookies and cream ang flavor. May Oreo. Ganon din nga ang balak ko eh. May mani na dinuro. Tapos may Oreo para mas malasa. 180? Ilang piraso yun? Gano'ng kalalaki yun? Ubus na candy. Wala nga, pambili. Pampale? Angkit na dun. Nga nga. Ingay-ingay mo, bawal nga ang bata sa YouTube. Huwag ka na kila kuya makipag-play dali. Sige, huwag ka labas dyan. Maano ka ng barangay dyan. Uhulihin ka, sige. Wala ka. Ulo ko. Wala ka. Kasi yung mga pero sa Ipon Challenge ko, December pa ang withdraw. Ang laki na nun sis. Meron din ako sinalihan sa YouTube. Ipon Challenge. Wala namang ano kung magkano. Tingnan mo yung naipon ko. Wala dyan mati. Ipon Challenge. Ayun na siya. Bye-bye! Ano naman siya, kahit piso-piso lang ang hulog araw-araw. Okay lang. Wala namang ano kung magkano lang maipon mo. Alam mo ano nga yung gano'n ng flavor. Oo. Kasi nagsisearch nga ako kasi hindi rin ako marunong gumawa nun. Ay. Nagsisearch ako kung paano gumawa. Ayun yung napanood ko. May mga ganong nilalagay. Alam mo ba ito? Hindi ako marunong talaga nito. Nag-search lang din ako. Nanood lang din ako YouTube. Diba, iba-iba ang proseso ng paggawa nito. Doon ako, naghanap ako yung hindi niluluto. Ayoko nung niluluto kasi yung may cornstarch. Naghanap ako ng hindi niluluto para mabilis lang gawin. Diyan lang nakatabi sa'yo. Kaya minsan nadudukot. Naka-open lang yan eh. Pwede nilang buksan yung takip eh. Ano lang naman yan, kahit piso-piso lang or yung mga napupulot mong 25 cents, ihulog mo siya doon. Ganun lang, hindi naman nakaka-stress yung pag-challenge na yun. No, pag nahulog yan, ay naku.
Huwag dyan, mahuhulog. Ay, umakyat ka na nga, Jay. Kulit nitong katabi ko. Saglit lang na Itali
Hello, Kailas Gaming. Shout out. Good evening, sir. Kamusta ka na po? Kamusta, kamusta? Si Kulits, oh, nananahimik talaga. Silent viewer na lang si Kulits. Nagsa-silent ako kasi may nagiinuman. Baka magmura. Sis Jenaline, nandiyan ka pa? Sis, nandiyan ka pa?
Evening po, Kaidas Gaming. Good evening, sir. Good evening po, Kaidas Gaming. Nagsa-silent ako kasi ang ingay ng dalawa kong kasama. To play Roblox? Yeah. Look mo kung 100. Lobat cellphone. Magpahinga ka na dyan, kuya. Kanina ka pa dyan. Ah. Nakita yung kutsi, kung saan na si Shay. Ay, mo! Kuya! Ay, mo! Kuya, bibit! Be ang bad. Kapatid! Kapatid, kamusta? Ang ingay kasi ng dalawa kong alaga, kaya ako'y nag-mute. Sisigawan silang dalawa, yung magkuya. Ay, Sorry. Mama, I love you. bad. Ang kulit ng dalawang bitlog dito. Nakakuha, baka malusot yun dyan. Spider-Man, sweet ako. Alam mo yung asot pusa? Spider-Man! Ganun silang dalawa, kaya ako nag-mute. Kamusta, kapatid? 111. 111. 111. Sabihin mo, Jam, sabihin mo, shout out, Shout out. mysterious. Salut. Sabihin mo, kuya, Kuya. mysterious. Kuya Barbie. Pasaway ka talaga. Hindi yun si kuya. Ito, oh. Kuya, Kuya. mysterious. Oh. Kulit talaga nitong bunso ko eh. Shout out mo na boses ni Lola Basyang GM. Dali. GM, halika, dali. Shout out mo, boses ni Lola Basyang. Tapos maganda yan. Oh, hi baby daw. GM. Hi, baby. Hello po. Hello po, baby. Hello po, baby. Hello po, baby. Hello po. Grandma? Hindi yan grandma. Kuya. Kuya? Kuya.
Kuya Mysterious. Oh, Pogi. Oh, tama. Kuya Pogi. Kuya Ano? Tae. Sabihin mo, shout out, Kuya Pogi. Hindi yan, si Kuya itong isa. Nandito, oh. Sabihin mo, shout out, Kuya Pogi. Kuya Popo! Ay. Ang nandito nga ang kuya mo, ayun, oh. Sabihin mo, shout out, Kuya Pogi. Shout out, Kuya Bugi. Kuya Pog. Kuya Tae. Bad, JM, bad. Pagkain pa. Kuchipak! Grabe. Oo. Started snowy. Tawa ng tawa yung isa dyan. Started snowy. Tawa ng tawa yung isa. Started Ayaw snowy. umimik. Started snowy. Started snowy. Sabi mo nga, shout out, Kuya Pogi. Lakasan mo, dali. Sabihin mo, shout out, Kuya Pogi. Dali, nakikita ka niya. Nakikita ka niya, oh. Dali, sabihin mo, shout out, Kuya Pogi. Ah, dali, Shout sabihin. out, Kuya. Wait lang. Sabihin mo, shout out, Kuya Pogi. Wait lang. Ah, sabihin mo, shout out, Kuya Pogi. Shout out, Kuya Bugi. Laki ng mata. Ang laki ng mata mo, parang galit ka naman. Opo. Galit ka? Hindi. Hindi po. Takot sa'yo si Kuya Pogi. Laki ng mata mo eh. Dapat yung hindi malaki ang mata pag nagsha-shout out, JM. Dapat yung hindi malaki ang mata. Dali, shout out, Kuya Pogi. Shout out. Bakit naka-close na yung mata mo? Ang kulit. Kanta ka daw, baby. Marunong ka kumanta? Happy birthday to you. Ah, dali. Happy birthday, Kuya. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Kuya. Oh, di ba? Bigla mong naging birthday. Ha? Ano yun? Birthday ni Kuya Pogi. Ha? Birthday niya, bigla siyang naging birthday. Ayan lang ang alam mong kanta, JM. Happy birthday. Happy birthday lang alam niya. Oh my. One, zero, one, zero. Helicopter. Ano pang kanta alam mo, be? Helicopter. Be, dali, kanta ka daw, sabi ni Kuya Pogi. Happy birthday. Shout out, Kuya Buki. Shout Kuya out. Tae. Shout out, Kuya Pogi. Oy, budget. Shout out, Kuya Buki. Pogi siya, Pogi. Pogi si Mysterious. Nakita mo na siya? Pogi nga, Pogi. Pogi siya? Ah, Pogi pala eh. Alam mo naman, nakita mo na. Mysterious nga anak eh. Hindi siya nagpapakita kasi mysterious siya. Pero pogi siya. Ah, pogi siya? Ay, pogi siya. Galing ka manghula, JM.
Oh, last na. I-shoutout mo na si Kuya Pogi. Magwo-work na yun. Shoutout Kuya Pogi. Dali. Sa Kuya Bugi. Ingat ka lagi. Sabi mo. Ingat ka lagi. Ingat ka po lagi. Ingat ko na palagi. Ang hirap mo mag-translate eh. Ha? Ako teen, ikaw kuya. Shout out Kuya Pogi. Oh, thank you daw, JM. Sabi niya, thank you. Thank you. Sabi niya nga, thank you. Anong sasagot mo? Hoy. Sabi niya, thank you. Anong sasagot mo? Thank you. Hindi, sabi niya, thank you, baby. Anong Thank you, sasagot mo? baby. Ay, giatay. Ulit-ulit. Ay, sis Janolyn. Matulog ka na ng maaga. Kamaingay. Hala, it is sharks. Hala, it is a mama, it is a worm. Koi, it is a worm, mama. Ka. Hindi, mama. Gusto yan? Bakit mo tinawag na kutsin? Hindi naman kutsi yan ah. Di ba, mama? Hmm? Hindi lagi slow dubit. Kita ako. Kita ako balus. Wala na kapay. Basta walang makulit. Ano be? Sino bang makulit? Ha? Sino bang makulit? JM. Sinong makulit? Yan ako. JM. I just want to hold you by every minute. Bumusina na si Papa. Ano pa? Alis na? Bumusina. Bumusina na si Papa. Alis na. Sakit ka na. Ay, baby. Okay na nga. At ilagay ka na. Hindi ba? Ayan. Oh, no. What? Ayan. Ayan. What? Ayan. Ayan. Wala na hilanggam dito ba? Slogan. Wait na!
41. Excuse me. Yan. Boss, what is it? Wala ka work, kapatid. Tikit. Kapatid. Patikit. Kapatid. Pakatek. Ka. Ka. Pa. Pa. Tid. Tit. Kapatid. Patabilig. Ay, nako. Patapipig. Patapig. Kapatid. Patapig. Ka. Ka. Pa. Pa. Tid. Kapatid. Takapitin. Ka. Ka. Pa. Tapa. Tid. Kapatid. Yon, kapatid. Is the Peppa Pig the kapatid? Hindi Peppa Pig. Kapatid. Ask namin. Bulol eh. Ah! Mag-grade 1 na, bulol pa. Ha! Ma, ikaw mawat na ba? Close your eyes, Mama, so big. So big eyes, mama. Yeah. Rest day mo, rest day. Opo, sa last day sa keto. Di ba? Walang tagay, walang tagay. Ang nagbabago ka na. Very good ka na. Apo! Apo! Huwag ka maingay, JM. Apa? Ingay. Apo! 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 Yung isa dyan, oh, nananahimik. Maingay din. Tawa-tawa lang yung isa dyan. Ayaw umimik. Wala, kapatid ko. Tahimik lang. Nood lang ng Netflix. Ah. Sige, mag-relax ka muna. Ayaw umimik tong isa kong bisita dyan eh. Oh, natawa lang ng tawa. Just want to hold you tight. Your love. Bait mo na ngayon ha. Wala kang hawak na bote ha. Rest day mo pala. Bait mo na ngayon ha. Mabait ka naman. Pero good boy ka na pala. Good boy. Good boy na si Kuya Pogi na. Be. Sabi mo nga, good boy, Kuya Pogi. Goodbye, Kuya Gugi. Anong gugi? Pogi. Bogi. Good boy na si Kuya Pogi. Nagro-ronda yan, parang si Kulits. Nandyan nga siya eh, ano siya dyan eh. Nananahimik lang eh. Ay, umimik.
Silent Marites na siya ngayon. Silent Marites na si Colette. Uy kapatid, sige na, baka nanonood ka dyan eh. Naabala kita. Pinto daw. Pinto daw. Pinto daw. Yo! Diyos ko, kinapa ka pa eh. Tapos tinignan mo na yan. Patay! May nagsabi na bulag raw ang aking mata. Ang sagot ko, di bali ng bulag. Pag lamang mataksil sa bulong ng damdamin ko. Kasalanan bang ibigin kita ng lubos? Kasalanan bang ibigin? Hoy, ano yan? Ba't nabura? Minsan ka na nga lang umimik, burado pa. Ano ba naman yan? Kung ito ay kasalanan, ayoko nang magising. Ngayon ka nga lang umimik, burado agad. Grabe, hindi ko man lang nabasa. What? Lune, kung tayo'y magkakilala. Marte. Yeah, money. Kuya, ang ingay. Ingay. Kuya, tae. Ay. Nasidiin yan ah. Hindi. Oh, ano na naman yun? Ba't burado na naman? Place the bird. Eh? Ah! Ano ba yan? Di ko man lang nababasa. Hindi mo. Hindi siya. Sino yun? Sino yun? Sayang, di mo nabasa. Kainis ka. Nasidiin mo. Ano ba yan? Pwede bang ulitin yung message mo? Oh, dikit-dikit. Huh? What's that? Huh? Parang ang haba lang. Ah!
Tanong mo na lang kay Sun. Hindi niya yun nabasa. Nanonood din siya ng Netflix. Nakatutok siya sa laptop niya. Sabihin ni Red. Hulaan ko na lang kung ano sinabi mo. Gusto mo hulaan ko kung ano sinabi mo? Wag na, wala akong pambayad. Paano mo nalaman na magpapabayad ako sa hula? Kainis naman to. Hindi ko pa nga sinasabi, alam mo na. Good evening, Sir Ehem. Ay, na pa ako nakabi. Ay, thank you naman po. Ikaw din pala, hindi ka na-imik dyan. Thank you naman po. Mga mahihain na ang viewers ko, ayaw na magsiimik. Kumuha anak mo ng ice candy, tapos sabi mo, maliit lang. Alam mo yan? Ibig sabihin, kanina ka pa nga dyan. Hindi niya kasi mauubos pag malaki. Si Takaw tingin lang to eh. Tama, hindi maubos. Silent viewers ka rin pala, Sir Ehem. Yun ang inabutan ko pagpasok ko. Kanina ka pa pala dyan, Sir Ehem. Oh. Thank you naman. Thank you naman. Top scientific minds on this. We transport the United States to save the planet. I say we give this alien a green card and make him proud to be an American. Sir, Ang na si Jaya. what the hell we do? Hang it all. What's the point? Ano sa'yo? Like fast. Well, then which button gets me alive? Split na ako, host. Bawi. Sige po. Thank you. Thank you, Sir Ehem, sa pagtambay. Alis dyan, B. Bawal ka makita ni Lolo. Baka ampunin ka ni Lolo. Listen up. I'm not going to go down in history as the president who was in office when the world came to an end, so somebody think of something. Sige po. Good night, Sir Ehem. Thank you. Mama, di piyak ko TM. Diba? Guys, mahulog ako TM dito. Diba? Malapit na matapasa. Basta, malapit na basta. Malapit na basta.
10:26. Ma! Ah! Ah! Pa! Ano ito, cat? Si kuya yan. Kuya Barbie? Yep. Ah, da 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 da. Ah, da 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 da. Wang, wang. Wah, da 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 da. Wah, ding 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 ding. Du, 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 du.
Dungis ng dingding. Nay! CCTV. Ako lang to. Kita yung madumi kong dingding. Ilang minutes na lang kasi tatapusin ko na 2 hours. Bird? X? Bird X? Magmi-mix tayo. Everything how much I love you. Everyone that I can do. Talagang nakakadaig sa mga giya na to. He loves sleeping inside of office because when he was 5 days old, he sadly got pneumonia and his mother refused to nurse him. So the owner took him to the vet. But because he was so small, they could only give him 1 shot of antibiotics, and it seemed like nothing else could be done. However, his owner refused to give up and decided to take him home and gave him oxygen therapy. But a few days later, his tiny legs couldn't support him anymore. So the owner created a special oxygen
JM, wala ka ng tigil dyan sa sabon. Kita doon ka na kay Papa. Hoy, sis Jenaline, tulog ka na. Iwan mo na ako. Isasakto ko lang tong 2 hours. Ay, wala. La. Hala. Nagawa pa ako Graham bar. Malalay, lotus ka bird. Matulog na kayong dalawa. Matulog na kayo. Gabing-gabi na. Ha? Sasakto ko lang tong 2 hours. Matulog na kayo. Kasi gabing-gabi na. Ha? Pag napuyat kayo, kasalanan ko yan. Iniwan mo ako. Ganyan ka naman. Iniwan mo naman ako lagi. Okay lang. Tulog ka na. Ilang minutes na lang to. Mag-end na. Sayang kasi sakto ko lang 2 hours. Matulog ka na ha. Matulog ka na. Puyaters na kami bago pa tayo magkakilala. Sis Jenaline ay, bawal yan magpuyat eh. Sumuko na siguro si paring Joselito. Extend mo na. Hindi, ayaw ko. Mag-e-end na ako maya. Kasi nandito yung amo ko, pagagalitan ako, magpupuyat na naman kami. Alam mo na, pag nandito ang amo, bawal magpuyat. 3 nights na yung puyat. Saan kayo napunta, Nay? Huh? Di pa rin okay yung sunog dyan? Ilang araw na yan ah. Di pa rin okay? Ako lang to. Hindi ka pa na-check. Ayan na yung amo ko. Ay. Nakahubad. Ha? Ayun na. Wala ka. Ayun no, sinabit ko dun. Ayan na, sa bungad. Wala nga. Ha? Kila sis Jenaline ay, nung nakaraang araw pa yan, ang tagal na niyan. Hindi pa rin okay, nangangamoy pa rin. Ang nene, kay Mami Mels po, dating sinusupport ko din po. Nag-try mag-live ngayon. May dadaang hubad. Kasi mo yung tama dyan. Si Arhan. Hindi ko mo yan, naranak ko eh. Bawal pala eh. Go na, dali. Vlogger. Andito na naman yung basher ko. Lagot ka, pag dumaan ng barangay at wala kang damit, huli ka. Hindi ako magwawalis ng barangay, ikaw magwawalis dyan. Dumaan yung basher ko.
Dumaan yung basher ko, Nay. May namatay nga na evacuate. Bakit? Inatake? Dahil sa usok. Mas mahirap pag may asawa kang basher. Ayan, tabasok. Ayun. Ah, Wala si Pongko, di makahinga. Oh. Lagi. basher yun, basher. Kita mo yan, ko? Nalimutan ko pala yung power bank ko. Ang daming parcel mo rin. Buksan mo kung anong laman yan. Kala mo parcel lang yan? Buksan mo. Naglapo natin sa mo. Kaya dito, ilutin mo mamaya. Basher ka. Bahala ka sa buhay mo. Papalit tayo? Ay, ako. Kaya nga ako nagdaganto dahil sa lamig-lamig mong yan. Lamig tayo? Ano ito? Lamig tayo? Ami strong ka na TM? Ha? Aso strong ka na TM tepat? Eh, patay mo vlogger at takin na tahan. Kami Spiderman? Sos, tomato sauce. It is Spiderman! Sama ng Dito pagkakita. to. Basher. Spiderman! Dito to. Dumaan ng basher. Ang tagal na niyan, sis, ah. Hindi pa rin okay. Ba't may usok pa rin? Oy, di ka na nagsasapin, ha? Tatanggal. Ikaw maglaban yan, ha? Aba, ito ng laundry. Gusto ko sariling kamay. Isa ka pa. Kitang-kita ka dito, oh. Dami kong basher. Yum, yum. Yum. Diyan lang yan. Yum. Mr. Beast made fun of 6 years ago. Mr. Beast uploaded this video of fidget spinner versus space. Pwede na si Lucy. And I mentioned this video a lot of times. This video is Mr. Beast recreating my favorite thumbnail. Tiyada! Pinatigas ko kasi. Kanina ko pa ito binuksan. Sobrang lumambot naman. Panik pa ganun. Ay, naku, hindi ito hindi ito mag-double. Watery. Kaya nga, yung hika ko di mawala-wala. Di nasakit. Bakit ang tagal mawala ng usok niya? Ibig sabihin, hindi pa rin napupura yung apoy. Try ko kung titigas. Pag hindi, antay ako hanggang mamaya. Mag-ice cream ka na. Naman. Hindi, Graham bar tonight. Bukas ako mag-ice cream. Dumating na yung in-order kong chocolate flavor. Bukas ko siya gagawin. Graham bar muna to. Ubos na yung aking cookies and cream flavor. Hindi ko alam kung mag-volume ko. Masyado ko napalambot. Let's try. Let's try.
Maingay to. Mag-watery siya. Kailangan ko muna siyang patigasin ng konti. Mamaya ko siya i-mix. Hindi to magbo-volume pag ganito. Mag-aantay ako ng mga 30 minutes. Ano oras na ba? Bago ko siya i-mix. Anong flavor yan, mabali? Mag-e-end na ako maya. Ha? Guys! Yes. Ay, Yeah. Kailangan ko i-ano yung mga yelo eh. Uy, huwag ka mahuhulog. Oh no. Huwag kang mahuhulog. Log, log, log. Ano, hindi ko siya. Paano ba ikaw? Saan ka ba kasya? Dapat kasi mapatigas ko ulit siya ng... Wait lang. Ay! Kasya. Kasya sa red. Ang aking lagayan. Mabilis sa pan. Kasya rin sa bukas. Mag-end na ako. 2 hours na ako. Di kami maikawayan. Ay, nagkakwentuhan pa kayo. Sige. Mabilis sa pan. Alam sa pan, mama. Alam sa pan, mama. Tulog ka na daw kay Papa Be. Alam sa pan. Anong oras ko gagawa? Bukas pa na eh. Ito na oh, yung ice cream. It's having this ice cream. Sabi ng asawa ko, puro daw ko parcel kasi nakita niya to. Ito. Ito. At ito. Dami, mama. Hindi niya alam. Ito, pambalot ng ice cream, plastic. Ito, pambalot ng pulburon, plastic din to. Ito, yung pulburon, ano tawag doon? Yung panghulma. Uy, yung lamesa dyan. Ah, yung molder, yon. Kala niya, parcel na mga luho ang aking parcel. Wala akong luho. Ayan o. Ito, pang ice cream, 2 flavor. Chocolate at cookies and Tapon cream. mo. Mabilis sa pan. Anong oras ka gagawa? Bukas pa na eh. yeah, where's the cheese? Hey, no, where's the cheese?
Fine Gucci. Fine Gucci. Ay, galit kasi. Magta-try akong gumawang pulburon. Bukas, try ko. Ayan na, naka 2 hours na ako. Mag-e-end na ako para matulog na kayo. Mama! Mama, Kuya Bibig! Sabihin mo, Nana, nice. Nice! I love you, Nanay! Ay, si Kuya Pogi, oh. Kuya Pogi. Kuya Bugi! Love you, Kuya Bugi! O, si ako lang. Nakapit. Ayun, oh. Si ako lang. Sabihin mo, ako lang. Be, ayun pa si ako lang. Sabihin mo, ako lang. Agum lang. Oh, ano sasabihin mo? Ay! Ang likot mo. Magigiba na yung mesa natin sa kalikutan. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, ako gating. Thank you ha. Thank you sa pagtambay. Mag-end na ako. Bye-bye. Bye-bye, sapan. Matulog ka na. Kapatid, thank you. Ako lang. Kulit. Salamat. Sis Janeline. Nay, Nene. Thank you. Si Sir Ehem, thank you. At dun kay Kailas Gaming. Kay Sir Kailas Gaming. Salamat. Good night. Tulog na kayo. Mamaya pa ako matutulog. Napatigas ko pa yung aking gagawing ano. Bye! Salamat!